Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Maraming salamat nga po pala sa mga tumangkilik sa aking channel. So ngayon, bago tayo magsimula, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail. So eto, maghanap tayo muna ng apps or magda-download tayo ng application mula sa Google Apps. Hanapin natin yung Play Apps natin, Google Play natin. So hanapin natin yung picsart, guys. Ayan. Type nyo po yung picsart. So, ayan, lumabas po yung picsart. Meron na akong already install na po yung picsart po natin. So, mag-download, ayan. Open po natin, guys. Try natin siya. Try natin siya mag-open. Sensya na po. Medyo mabagal ang internet. Tagal nyo, guys, ha. Basta, hintayin nyo lang po siya. Ma-open din po siya pagdating ng araw. Ayan, guys. Mo ipopwesto dapat, 'di ba? Doon mo lang siya i-save. Doon sa arrow na 'yon. Sample, ayan nga. Ito. Sa Nicole. Kung gusto mo naman baguhin kung ano yung mga yung front niya, ayan, pwede mo siyang baguhin. Tsaka yung color niya, kung gusto mong baguhin, ayan lang. Ayan, di ba? Yan lang. So cute, di ba? So,
Yan, 'di ba? Yung ginawa ko na yan, ganda, 'di ba? So, kung gusto mo lang iba't ibang, ayan, yan lang, may sticker, text, background. Pag tinext mo naman tong background, makikita mo yan yung, kung gusto mo ng black, pink, red, reddish, ayan, di ba? Ayan lang, guys. So, sample na lang natin to, di ba? So, isi-save na natin to. I-click mo lang po yung arrow na yun para ma-save siya. Then, yung arrow down, para ma-download din, mapunta dun sa gallery mo. Yan, save to your photo gallery na siya. So, ituturo ko naman paano ilagay doon sa YouTube natin. Exit muna tayo dito. So, nakita nyo yung guys, yung YouTube Studio. So, click mo lang yan. Dapat meron kang apps na ganyan. So, example natin. For example, eto, My Happiness. Gusto kong baguhin. Click mo lang yung pencil na yun, guys. Then, click mo ulit tong pencil na nasa taas. Download thumbnail, meron dyan. Merong change. Eto, i-click mo yung plus change na yan. Ayan, guys. Then, mapupunta tayo doon sa gallery natin, sa picture gallery. So, eto, nakita mo yung inedit natin sa picsart. So, click mo lang yan. Ayan na siya. Diba? Yan. Yan na siya. Then, select. Then, save. Yun lang, guys. Yun lang, guys, yung mga example ng paano mo ilalagay yung thumbnails, isang thumbnail sa YouTube mo. So, that's it, guys. Thank you so much sa listening and sana may matutunan kayo. Bye-bye!